From this to this fresh potato fries. So mga sisis, today gumawa ako ng fresh potato fries straight from my kitchen. Sayang kasi yung patatas kapag nasisira lang, kaya nilinis ko na agad. Hindi ko na tinanggal yung balat kasi mas masarap siya with skin. Pero syempre, linis pa rin maigi. After washing, binabad ko na siya sa tubig with ice cubes. Naku, natry nyo na ba ito mga sisis? Extra crispy kasi talaga siya pag naluto na. Nilagyan ko rin ng konting asin, then binabad for about 20 minutes. Pagkatapos, tinanggal ko na yung tubig at pinatuyo ng mabuti. Then comes the fun part, seasoning. Nilagyan ko ng salt, pepper, paprika at cheesy garlic powder. Depende sa trip mo kung ano pang gusto mong ilagay. Mekos-mekos lang para sumarap at ma-absorb lahat ng flavor. Then nilagay ko na sa air fryer kasi mas gusto ko less oil pero crispy pa rin. Around 18 minutes lang siya and boom! Ito na siya, ready to eat. Golden crispy outside, soft inside. Pwede mo pa i-adjust depende sa gusto mong texture. That's it for today's mini vlog mga sisis. Bye bye!